Initially, I was like feeling a little sleazy or something. Like, I can't really get out of the bed. But I told myself like, let's do this, man. Let's do this. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Alright, yo people, Carl here. So, here, 26 vlog. Sa wakas, nakapag-beach din dito. So ngayon, sabihin ko nasan ako after nitong intro. Right? So, play that freaking intro. Yo people, Charles here. So, ayan, nandito pa ngayon tayo sa Dukhan Beach, which is around like 80 kilometers west of Doha. So pakita natin yan dyan sa map. At ayun, yun lang, gusto ko lang mag-relax muna. Beach tayo. Ngayon, mga past videos ko, pumunta ako ng mga beach. Hindi naman ako pag-swimming, diba? So this time, makapag-swimming na ako, right? So dyan lang kayo.
Hindi po waterproof yung camera ko. So, good luck. Lakas yung alon ngayon. Been a while since nakapagdagat din. Medyo ayan, pakita natin yung paligid. Alright. Pag-swimming, nag-vlog pa rin. Hindi, pero enjoy ko to. Hindi ko man pipilm buong entire ano ko rito. Ito tayo sa medyo malalim lang ako. Yan, palalim siya ng palalim. Few meters. Siguro pa safe na yun dito. Baka maano na yung ano ko. Ayan na. Yeah. Alright, yo people, Charles here. So dito, maraming pwedeng activities bukod sa swimming. Ayan. Ito yung mga tao sa swimming, di ba? Ganda ng alon. Ayan. At saka, of course, pwede kayong mag-barbecue. Ayan sila. Natin. Oh. Yung mga pwedeng activities dito, tapos iba nag-snorkeling. Ano pa ba? Diba, tambay lang, ganyan. Picnic, kain, of course. Di mawawala yan. Tapos, nga lang, wala kang ano. Wala kang partner. Lakad-lakad ka lang ganyan. Sway-sway ka sa kabuhanginan. Ayun. Anyhow, so, yun lang. This is just one of the beaches here in Qatar. Marami pa tayong pupuntahan ng mga beaches dito. Kasi sunod na nga ako. Pero hindi, gusto ko kayong mag-enjoy. Gala ako rin kayo sa gala ko for today. And the rest of my coming video. Okay? So, yun. Alright, yo people. Wait. Kita nyo to, oh. Inalutang na hindi ko maintindihan eh. Ayun. Ay, isda. Oh my god. Woo! Yun, oh. Laki. Ano natin? Oh my god. Buhay ka pa ba? Alright. Patay na eh. Kaya natin sa balik. Ayun. Anyway, yun nga. Marami pang pwedeng gawin dito eh. Pwede iba rito nagka-camping pagka gabi. Papalipas ang kinabukasan ng umaga. Yun, barbecue, atahan. Although public beach to, walang toilet. So, kanya-kanya na kayong discarding sa toilet dyan. Alam mo na, pag nagamit ka. Alright, iba nga dito sa sa dagat na mismo eh. Alright, so yun, ano pa ba ang pwedeng ano rin po? Pwede kayong, iba rito nagdadala ng mga salbabida, ganyan. Any water activities pwede rin dito. So public beach nga to as mentioned. So yun, so enjoy lang kayo dyan. Yun yung pinaka-goal dito magtampisa o mag-relax. Hello guys, how are you? Alright. Oh, diba? O yun na. Yo people, Charles here. So yun pala, pwede ko rin
dito sa part pala na to, as you can see, mas may family din naman. Right? Yan. Pero mostly ito, bachelors yung area na to. Doon pa yan hanggang Kabahan. Sa kabilang kanina pinakita ko, dun yung family beach. Mas kukunti yung tao dun. Right? So dito mas marami. Saka mas maganda yung ano rito eh. Mas malalim yung tubig. Compared dun ata sa kabila. Yung ano, tubig dun. Mas kalmado. Dito mas may mga waves dun. So yun, isa pa yun sa mga kung bakit pwede talaga kayong mag-swimming sa mag-enjoy. Alright, yo people, so I'm here with my friend who wants to be anonymous. So hindi ko na siya people. Alright, lalaki siya, baka sipin nyo, okay, kinabahan kayo malamang. Pero ito, kumakain lang muna kami habang nagpapahinga rito. Kasi nakakonti kanina. So we have here, I'll just show you. So we have lamb chops na binili namin sa resto nearby. And some, what do you call this again? It's just a roti or something, right? Yeah, may fries, may shawarma siya. Tsaka may soda ako din. Meron, pwede nyo itipid yan dito. Okay. So, there. Cheers. Let's eat. Bukutumi ka talaga pagka swimming kayo. So, therefore, iba nga nito nagba-barbecue, di ba? Nagdadalawa lang naman kami. So, good. Baon na lang kami. Thumbs up. Ito, nag-chili pa. Try it. Gutom ako. There's a big chunk of lamb chops. Sarap to, may kanin. Oh. You have the dip. Dip pala. You dip it on the thing lang. Okay. So yun lang. Saka na ako mag-food vlog pag ano. Pag gutom kasi talagang kain eh. Kita pa rin o. Short taking masab. Ayun. So dyan lang kayo. Lapit na to. Alright, yo people, first here. So, I do hope na nag-enjoy kayo sa gala ko for today sa Dukhan Beach. Alright? And of course, huwag nyo na rin kalimutang i-like, share, comment below for any feedback or suggestions. And of course, smash that subscribe button and click on that notification bell para update ka sa mga latest videos. Alright? And of course, huwag nyo kalimutan, of course, Charlie Boy shirt. Huwag niyo po kakalimutan, 80 real sa po, Doha residence. From small to double XL sizes. Qatar Sublimation Sportswear po yung maker na, of course. At yun, nakilikin po natin yung kababayan natin na nag-business dito sa Qatar. Alright, so, in-custom ulit ako. Alright, so, yun lang. Yes, yun natin pagkagalin. So, I hope nag-enjoy kayo for my gala today sa Dukhan Beach. Right? So again, this is Charles, Charlie Boi TV signing out. I'll see you again on my next video.